Naku! Magagalit na naman ito si Mamang sa akin. Hindi ko na naman naabot ang kota ngayong araw. Napakamot sa ulo si Sofia. Siya si Sofia Fernandez at laking bakolod, tendera ng isda sa palapala. -pala. Mayroon itong isang nakatatandang kapatid at inang lasinggera, habang hindi niya naman nakilala ang kanyang ama dahil isa raw itong foreigner, ang sabi ng kanyang ina. Makikita mo naman sa mukha ni Sofia na anak nga siya ng isang foreigner. Sa mapuputi nitong balat at sa malaasul nitong mga mata, ganun din sa kanyang matangos na ilong. Kaya marami itong manliligaw pero ayaw niya muna ng magboyfriend Balak nga siya sanang ibugaw sa bombay sa kanto nila ng kanyang ate. Pero mabuti na lang at mahal siya ng kanyang mama kahit konti. At hindi siya nito pinabayaan. Pagdating niya sa bahay nila ay nagsisigawa ng ate at ang kanyang ina. Ma, kailangan ko na talaga ng pera. Iaangat ko naman kayo sa hirap eh. Papuntahin niyo lang ako sa Germany. Aangat ang buhay natin. Ano ba naman kung sasama lang siya ng isang beses sa kakilala ko, hindi ba? Pangarap ko to, ma, no? Kakampihan mo ba yung anak mong hilaw? Binalikan na tayo ni Papa, ma. Pero dahil sa kanya, iniwan tayo ulit. Ano bang nasa kanya na wala ako, ma, ha? Nasasaktan si Sofia sa mga lumalabas sa bibig ng ate niya. Tama naman siya. Siya ang dahilan kung bakit nagkaletse-letse ang buhay nila. Nakita kasi ni Sofia na may kahalikang babae ang tatay-tatayan niya na ama ni Wendy. E sinabi niya sa kanyang ina kaya nagkaaway-away sila hanggang sa isang araw ay hindi na nga umuwi ang tatay-tataya niya at tuluyan na nga silang pinabayaan kaya naiintindihan naman ni Sofia kung bakit ito galit na galit sa kanya. Pero hindi siya nagsisisi dahil ginawa lang naman niya kung ano ang tama. Ayaw niyang gawing tanga ang kanyang ina kahit alam niya naman ang totoo. Masyado niyang mahal ang kanyang ina para masaktan. Pero nasaktan pa rin. Oh, Speaking of hilaw mong anak, ayan, magpakasasa kayo. Total, sarili nyo lang naman ang iniisip nyo. Sumbat ng kanyang kapatid. Pagod na pagod sa trabaho si Sofia. Pagod din siya sa bahay. Parang parusa na sa kanyang lahat. Ate, tama na. Pagod na saway niya sa kanyang kapatid. Ano, nagmamagaling ka na? Porket ikaw ang bumubuhay sa pamilyang ito? Ano? Tinulak-tulak siya ng kanyang kapatid pero nakayuko lamang si Sofia. Dahil ba ikaw ang nagpapalamon sa akin? May karapatan ka ng sagot-sagutin ako ha? Umiling-iling ang dalaga. I I hindi naman sa ganun ate. Pagod lang talaga ako sa trabaho. Pwede ba ate? Tigilan mo na ang pagsiset up sa akin sa mga date na yan. Ayoko niyan eh. Namutla sa galit si Wendy. Huh! Sa so, totoo nga, isinusumbat mo na nga sa akin na ikaw ang may trabaho dito at ako wala. Na ikaw ang nahihirapan sa sitwasyon natin. Well, hindi lang ikaw, pati ako, no? Hindi ko ginusto dito. Kung sana, hindi ka naging pabida at paka-elamera, edi eh, buo pa sana ang pamilya namin. Masaya kami at masaya ako. Sigaw nito sa harap ni Sofia kaya napapikit na lamang ang dalaga. Ati Wendy, hindi din naman magiging masaya ang pamilyang ito kung paulit-ulit ni Papang Lolo Cohen si Mama. Naiintindihan mo ba? Pinipilit mo na lang kahit alam mong masasaktan si Mama. Sinampal siya ni Wendy ng napakalakas. So, sinasabi mo ang wala akong kwentang anak? Ang kapal naman ang mukha mo? Hindi mo ama ang ama ko, okay? Masasabi mo yan kasi hindi mo naranasan ang mahalin ng isang ama kaya tumahimik ka. Mas lalong kumukulo ang dugo ko sa'yo. Sinugod ni Wendy si Sofia pero pumagit na ang kanyang ina na umiiyak. Ano ba Wendy? Tama na. Wala na sa point niyang pinag-aawayan niyo na yan. Nangyari na ang nangyari. Ito ba ang ibubungad niyo sa akin? Ito ba ang memorya na iiwan niyo sa akin bago ako mamatay? Natigilan si Sofia at umiyak na lamang. Kaya babad na babad sa trabaho si Sofia dahil gusto niyang ipagamot ang sakit ng kanyang ina. May sakit ito sa kidney dahil sa mga ininom niyang alak. Alam niyo, ang dami niyong drama. Buwisit na buhay to. Makaalis na nga. Nag-walk out si Wendy sa harapan nila. Habang si Sofia naman ay niya ang ina na umiiyak. Ipangako mo sa akin, Sofia anak, na kahit anong mangyari ha, hindi mo pababayaan ang kapatid mo. Ate mo pa rin naman siya sa kabila ng masasamang ginawa niya sa iyo. Habilin ang kanyang ina kaya napaiyak na lamang din habang tumatango si Sofia. Oo ma, ako na pong bahala magsisika pa ako para mapagamot ko. Kayo, pangako po yan. Kaya naman kinabukasan ay magang-maga ang mata ni Sofia dahil sa pag-iyak. Tanong ng tanong nga ang kanyang mga suki kung anong nangyari sa kanya pero dahil magaling siyang magtago ng nararamdaman ay idinadaan na lamang niya sa tawa ang lahat. Oh, mukhang ang dami mong nabenta ha? Ito na nga si Mamang, ang may-ari ng pwesto dito sa palengke. Naku, wala pa po ito sa kota ko. Pero mamaya magririmit po ako, hindi po ako tatakas. Sisiguraduhin mo lang ha, abat nang aabuso ka na. Pinaspas niya ang kanyang pamaypay at itinaas ang kanyang peking kilay. Ilang minuto ay dumating naman ang nakangiting kapatid niya na parang hindi sila halos nagsabunutan kahapon. Ano? Parang mabuti ang benta ah. Pahingi nga dyan ng isang libo. Pambili ko lang ng make-up. Sige na. Napabuntong hininga na lamang si Sofia. Ayaw niya naman itong makaaway ngayon kahit labag sa loob niya dahil dagdag sana sa gamot iyon ng kanyang ina. Subalit inabot na lamang niya ang kalahati ng kita niya sa dalaga ngayong araw. <laughs> Madali ka naman palang kausap eh. Sabihin mo na lang na hindi ako makakauwi mamaya ha. Dahil kina Cristela ako uuwi. Sige, salamat dito. Mag-aalala na naman ang kanilang ina pero ayaw niya namang kontrahin ang kanyang kapatid dahil mas lalong gugulo ang sitwasyon. Halos mga alas 10 na ng gabi nang matapos sa pagtitinda si Sofia dahil nag-overtime pa ito. Karerimit lang niya ng pera kay mamang at papauwi na siya at may dala din itong pagkain para sa kanila. Nang may biglang putukan sa isang kanto na malapit sa kanila. Nang mas lumapit pa ang dalaga ay mas lumalakas na parang papalapit ang putukan. Nataranta naman ang dalaga at ang tangi na lang niyang ginawa ay magtago sa isang sasakyan na puti na bukas ang compartment. Walang dalawang isip na pumasok sa van si Sofia at pilit na sumiksik roon. Ilang minuto ang putukan hanggang sa umandar ang sasakyan. Mas lalong kinabahan si Sofia. Ano ba naman itong ginawa niya? Halos sa bunutan niya ang kanyang sarili. Parang mga kalahating oras na yata ay hindi pa rin humihinto ang sasakyan. Kaya't nakatulog na lamang sa biyahe si Sofia. Nagising siya nang may nagsasabunutan sa labas kaya wala sa sariling lumabas siya at sa kamalas-malasan ay sa harap talaga ng mga armadong lalaki kaya agad niyang itinaas ang kanyang dalawang kamay. Tinutukan kasi agad siya ng baril ng isa sa mga ito. Ah, mga boss, easy lang po kayo ha. Surrender na nga po ako eh. Eto po oh. Boss, may nakapasok po sa bahay niyo. Sumbong ng isang lalaking kalbo may yapak na unti-unting lumalapit sa likuran ng babae. Parang nagsoslow motion ng lahat. Sino ka? Bigla siyang nilapitan ng lalaking nagsumbong kay Sofia at ipinaharap sa nagtanong. Namilog naman ang mga mata ng dalaga. Para siyang nakatingin sa isang Diyos sa Greek mythology. Sobrang gwapo nito. Subalit, sobrang lamig din ng tingin niya. Ah, eh, nakisabay lang po ako. Meron po kasing putukan kagabi. Hala, umaga na? Si mama, Diyos ko, mag-aalala yun sa akin. Kumunot ang noon ang kanyang kausap. Ipasok niyo na yan at marami pa tayong dapat planuhin. A Aba, mga boss, pasensya na kayo. Makikisingit lang ako. Hindi ko talaga sinasadya na makapunta dito, promise. Hindi ako magsusumbong sa mga pulis tungkol sa mga nangyari. Pakawalan nyo na lang ako kasi may inaalagaan po akong ina at pabigat na kapatid. Napakamot naman sa tenga sa ingay niya ang mga bantay at kinaladkad na lamang si Sofia. Piglas pa rin siya ng piglas at nagsisisigaw ng tulong. Miss, tumahimik ka na. Bago pa marindi si boss sa'yo. nako malalagot ka talaga dun. At saka, Walang sasaklolo sa'yo dito o makakarinig sa'yo dahil napapanigiran tayo ng kagubatan. Nagsasayang ka lang ng enerhiya mo. E kung sana hindi ka tatanga-tanga para sumakay sa sasakyan na hindi naman sa'yo. E di sana wala ka sa sitwasyong ito ngayon. Napahawak sa dibdib ang dalaga. Medyo na-offend sa sinabi nito pero totoo naman. Tama ang lalaki pero hindi tanggap ng ego niya. Tumahimik na lamang si Sofia at sumunod sa boss, kuno nila. Daddy, bakit po ang ingay? Sino po ba yun? Inusianting tanong ng batang babae na bigla na lamang sumulpot sa kung saan. Ah, uh, wala anak. Bumalik ka na sa kwarto mo. Sagot ng lalaking Pogi kanina. Hindi pa kasi niya kilala ito kaya Pogi na lang muna ang ipapangalan niya. Sa isip ni Sofia, Kuryosong tinignan naman ng batang babae si Sofia habang ang dalaga ay nakamased sa buong paligid. Siya ba ang mama ko, daddy? Napatingin si Sofia sa bata. Ay nako, hindi no. Diyos ko, wala pa akong anak ha. Umiling-iling pang sabi niya. Halos mangilid naman ang luha sa mga mata ng bata. Mukhang iiyak na kaya nataranta ang lahat. Daddy, totoo po ba yung sanabi niya na hindi ko po siya mama? Tinignan naman siya ng pogi kaya umiling-iling siya ulit. Actually, I want you to meet your mother. Lumapit ang lalaki kay Sofia na nakatulala sa sinabi nito. Pwede bang magkunwari ka na lang o hindi ka na masisikatan ng araw? Di bale, bibigyan naman kita ng pera. Ako nang bahala sa mahal mo sa buhay. Hindi ko sila pababayaan. Bulong ng lalaki sa kanya. Tinignan naman ni Sofia ang kawawang bata na inosenteng nakatingin lang sa kanya. Naawa naman siya pero mas naawa naman si Sofia sa kanyang ina na nasa bahay nila at naghihintay sa kanya. Wala itong kasama, lalo pat batugan at palamunin ang kanyang ate. Unti-unting lumapit ang bata at niyakap siya. Nanlambot naman ang kanyang puso at wala namang magawa kundi ang tignan ang poging katabi niya. Si Sige na nga. Mukhang wala naman akong magagawa eh. Lumuhod si Sofia at pinunasan ng luhang kumawala sa mata ng bata. Anong pangalan mo? Pumungas-pungas muna ang bata bago sumagot. Dulce bang kaya po? Four years old po. Ikaw po ba ang mama ko? Ano pong pangalan mo? Ah, si Sofia Fernandez po. Halika, kumain ka na ba? Malumanay na tanong ni Sofia. Hindi pa po. Wala po akong ganang kumain eh. Nakangusong saan nito sa dalaga na gusto lang nitong magpalambing. Baby, you need to eat. Singit ni Kuyang Pogi, ama ni Dulce. Kakain lang po ako daddy kung sasamahan mo akong kumain at susubuan ako ni mama. Makulit na litanya ni Dulce. Pero anak, may trabaho pa akong dapat asikasuhin. Kumain ka na lang kasama ang mama mo. How about that? Malambing din na pag-uuto ng ama ni Dulce pero nag-cross arms lamang si Dulce at nakasimangot na tiningnan ang kanyang ama. Ah, kaya siguro ayaw mong sumama sa akin na kumain kasi may iba ka ng baby. Hindi mo na ba ako mahal, Daddy? O baka naman ampun mo lang po ako? Pagdadrama ng bata na nakatunga nga lang si Sophia sa kanila. Ang mga bantay naman ay biglang nawala sa eksena. Anak, hindi ganyan. At saka hindi ka ampon. Alam mo namang magkamukha nga tayo, di ba? Kaya lang kasi anak, importante talaga itong trabaho ni Daddy. Mas importante pa po ba yan kaysa sa akin, Daddy? Wala na po kayong oras sa akin. Puro na lang po kayo trabaho ng trabaho. Ano po bang mas mahal mo? Trabaho niyo ako, Daddy? Naiiyak na tanong ng bata. Wala namang nagawa ang ama ni Dulce kundi samahan sila sa dining table kung saan sandamakmak na pagkain ang nakahilera. nag si Dulce na subuan siya ni Sofia na mama niya kuno at ang ama nito na paypayan siya kaya parang doon niya ang batang maliit. Baby, alam mo naman na para sa'yo kaya nagtatrabaho ang daddy mo, hindi ba? Saad naman ni Sofia habang sinusubuan si Dulce hindi pa rin nito alam ang pangalan ng ama ni Dulce. Alam mo, Daddy, alam ko naman yun pero dapat po bigyan mo din po ko ng oras nyo. Kaya po ako palaging nagtatampo sa iyo eh. At saka kahit naman nasa akin na po ang lahat, gusto ko pa din po ng presensya at oras nyo, Daddy. Mahal na mahal kaya kita, Daddy. Ikaw na lang po meron ako. Ay, oo nga pala, nandito na rin po pala ang mama ko. Kayo na lang po ang meron ako. Kayo lang po ang gusto ko. At ako lang po dapat ha. Nanlambot naman ang puso ni Dwight nang marinig ang hinaing ng kanyang anak. Kahit sa murang edad pa lamang nito, mulat na siya sa nangyayari sa kanyang paligid. Kaya naman walang katakataka na anak niya nga ito. Alam naman ng lalaki na may pagkukulang siya sa kanyang anak pero hindi na iniisip kung gaano ito nakakaapekto sa kanyang anak. Niyakap ni Dwight ang anak at hinalikan sa ulo. Naramdaman ni Dwight ang tingin ng babae sa kanila. Tinignan niya naman ito kaya napaiwas agad ng tingin si Sophia. Sa kabilang banda naman, si Sofia ay grabe ang pagtibok ng puso dahil nagkatinginan lang naman sila ng ama ni Dulce. Inutusan ni Dwight ang yaya ni Dulce na si Manang Gilda na patulugin na ang bata habang kinakausap ni Dwight ang babae tungkol sa sitwasyon nila. Ayaw pa nga sana ng bata dahil baka daw iiwan na naman siya ng mama niya pero pinramis niya si Sofia na hindi siya aalis kaya walang kawala ang babae. Ikaw si Sofia Fernandez, di ba? Tumango ang dalagang nakaupo sa sofa ng opisina ng lalaki. Ako nga pala si Dwight Bangkaya. Ama ako ni Dulce. Anak ko siya sa pagkabinata. Isa lang ang gusto ng anak ko, ang makita ang ina niya. Kaya nang nakita kong umiiyak siya kanina, wala akong nagawa kundi ang pagtakpan at magkunwari ka na ikaw ang ina nito. Kahit hindi naman. Sumimsim ito sa kanyang inumin, nakatanaw sa kung saan. Nalaman ko sa mga tauhan ko na may sakit ang mama mo. Napukaw ni Dwight ang atensyon ni Sofia. tango ito sa lalaki. Kaya kitang tulungan. Ipagamot natin ang ina mo at pabantayan sa family doctor namin. Kapalit ang pagpapanggap mo bilang ina ng anak ko. Teka, bakit parang mali naman yata yun? Parang niloloko mo na din ang sarili mong anak. Nilingo naman siya ni Dwight. Mas okay nang linlangin siya kesa masaktan siya at malaman yang hindi siya minamahal kailanman ng tunay niyang ina. Na parang kuting na iniwan sa akin. Natahimik si Sofia. Medyo nasaktan siya para sa bata. Hindi ko kakayanin na makita siyang nasasaktan kaya Ginagawa ko ang lahat para maging masaya siya. Kung gayon, kailangan kong magsinungaling para protektahan ang kaligayahan niya, gagawin ko. Kasi ganun ko siya mahal. Hindi mo ako naiintindihan dahil wala ka pang anak. Tama ka. Wala akong anak. Pero alam ko ang totoong nagmamahal. Hindi kailanman nagsisinungaling. Parang bingi at walang narinig ang lalaki. Ano? Magdesisyon ka na. Pero syempre dahil may mabuting dulot ito sa'yo, meron din syempre masamang idudulot ito sa'yo. Alam mo, kailangan ka na dapat naming despatchahin dahil nakita mo ang insidente kagabi. At hindi ka naman namin kilala. Baka mamaya isa ka palang espiya ng mga kalaban namin. Pero hindi ko pa rin ginawa yun. Pasalamat ka sa anak ko. Siya ang nagsalba sa'yo. Pangalawa, ang kapatid mo. Isa siya sa mga babae na dapat mamatay dahil nandun siya sa eksena. Pero hindi ko ginawa. Hindi namin ginawa yun. Pasaway ang kapatid mo ha. Nagbebenta ng ipinagbabawal na gamot. Ang ina mo naman, walang nagbabantay at mas lumala pa ang sakit. Gusto mo bang mamatay na lamang sa sakit ang ina mo? Isipin mo, Huwag ka na lang mag-alala, may sweldo ka kalahating milyon kada buwan. Ano? Hindi ka pa rin ba pumapayag? Napalunok na lamang ng laway ang dalaga. Isa lang ang nasa isip niya. Ang kalusugan ng kanyang ina at laking tulong ng perang iyon para sa kanila. Nang tiningnan niya si Dwight ay pinag-aralan nito ang bawat estruktura ng mukha niya. Ang tikas at ang gwapo talaga ng binatang ito. Sige. Uh, pumapayag na ako. You should. Pinag-usapan nila ang kanilang magiging akto at ang mga dapat gawin. Ganun din ang mga bawal gawin. Kinabukasan ay maagang nagising si Sofia, dahil sanay na ang kanyang katawan. Isa siyang morning person. Mama, saan ka po natulog kagabi? Napaubo naman ang dalaga. Tinignan niya si Dwight at hinihintay ang sagot niya. Ah, syempre, saan pa? Eddie sa kwarto ng daddy mo? Nauutal na sagot ni Sofia sabay subo na lamang ng pagkain. Napatango naman si Dulce. Ang dami pa nitong itinanong tungkol sa buhay niya, kaya sagot lang siya ng sagot hanggang sa magsawa na rin ang bata sa katatanong. Tama nga si Dwight. Mabilis magsawa ang anak niya kaya kung magsasawa na ito, baka pwede na siyang pakawalan. Nakukonsensya naman si Sofia pero wala siyang magagawa. Mamamatay siya at ang pamilya niya. Ano pa nga bang magagawa niya? Napapabuntong hininga na lamang siya at bahagyang nakatingin sa kalawakang umuulan. Kaya postpone na naman ang laro nila sa labas. Hiyaya, sige na po, maglaro na po tayo. Napukaw ni Dulce ang atensyon ni Sofia. Pilit nitong hinihila ang kanyang yaya palabas ng bahay. Ah, ano bang problema? Nakialam na siya. Eh kasi mama, ayaw akong samahan ni yaya na maglaro sa labas. Nakasimangot nitong sumbong sa kanya. At napakamot na lamang ng ulo sa kakulitan ng batang ito. Dulce, anak, umuulan kasi eh. Kaya hindi kayo nakakapaglaro sa labas. Dito na lang tayo maglaro, sasamahan kita. Sige na. Pilit na pinapasigla ni Sofia ang kanyang boses. Pero ang bata ay maktol pa rin ng maktol. Ayoko po! Gusto ko po sa labas maglaro! Nako ma'am! Pasensya na po kayo ma'am ha! Ganyan talaga siya pag hindi nasusunod ang gusto niya. Nako, umiwas na lang po kayo sa mga bagay na ibabato niya sa inyo. Naputo lang sinasabi ni Manang Gilda nang biglang may lumipad na kung ano sa paligid. Nagwawala na nga si Dulce, kaya nag-iiwas sila. Umabot ng limang minuto ang pagwawala at sigaw nito kaya pagod na pagod na napahiga sa lapag si Manang Gilda at Sofia. Gusto ko lang naman pong maglaro sa labas. E ano naman po kung umuulan? Mahinang wika ng bata punong-puno na si Sofia. Gusto mong maglaro sa labas? Nagtitimping wika ng dalaga. Lumiwanag ang ekspresyon ng bata sabay excited na tumango. Opo! Opo, mama! Laro po tayo sa labas! Sige, labas ka na lang. Basta pang ikaw pinagalitan o magkasakit, hindi namin kasalanan ha? Kasi pinagsabihan ka na Walang dalawang isip na tumakbo ang bata papalabas ng bahay. Naku ma'am! Lagot naman po tayo niyan kay Sir Dwight! Basta man ang Gilda, pinagsabihan na natin siya. Hayaan mo nang magtanda sa ginagawa niya. Namumutla naman ang yaya ni Dulce na sinunod ang payo ni Sofia. Habang si Sofia naman ay kinuha ang kanyang telepono dahil nagre-ring iyon. Hello? Abat salamat naman at sumagot ka pa. Boses iyon ang kanyang magaling nakapaten. kapatid. Ah, anong kailangan mo ate? Bakit iniwan mo na lang kami dito sa mga lalaking nakaitim? Nasaan ka ha? Kailangan ko ng pera dahil may pupuntahan ako. Kung nasan ka man, ipadala mo na lang. Ang buong akala yata ng ate niya ay hindi alam ni Sofia ang pilaggagagawa nito sa buhay ang paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Hindi niya lubos maisip kung saan nagkulang ang nanay niya sa kakapaalala sa kanilang dalawa na bawal iyon. Hindi naman nagkulang ang kanyang ina at sariling desisyon iyon ni Wendy. Alam mo ate, bahala ka na. Magbanat ka ng buto para magkapera ka. At binabaan ng dalaga ang tawag ng kanyang kapatid sabay alis ng SIM card nito sa telepono. Nagkagulo sa bukana ng mansyon kaya dali-daling pumunta roon ang dalaga. A Anong nangyayari? Tanong ni Sofia na nakikisingit sa mga tauhan ni Dwight. Kasi po si Madam Dulce, nagkumbulsyon, kaya pinatawag nilang family doctor. Ano ba naman to, Gilda? Alam mo naman na bawal pero pinayagan mo pa maligo sa ulan yung bata. Namutla naman sa takot si Manang Gilda kasama na doon ang dalagang si Sofia. Nagkagulo lalo na dumating si Dwight sa eksena. Hindi alam ng babae kung ano ang kanyang sasabihin. Hindi ba't ang sabi ko sa inyo? Huwag niyong pababayaan ang anak ko. Ano bang nangyari? Tinanggap kita bilang yaya niya para protektahan at alagaan siya. Ngayon, aabot tayo sa pagkukumbulsyon ng bata? Pagwawala ni Dwight kaya na kayo kong humihingi ng paumanhin si Manang Gilda. Nakisingit si Sofia sa alo ng mga tauhan sa paligid. Ah, Dwight, ako talaga yung may kasalanan. Pinayagan kong maglaro si Dulce sa labas. Nabaling ang naglalagablab na mata ng lalaki sa dalaga. Napaatras naman siya nang winasak nito ang paso sa harapan nila. Nasisiraan ka na ba ng ulo? Sinabi ko sa iyo kahapon na mahina ang immune system ng bata. Madali lang para sa kanya na madapuan ng sakit. Tapos pinayagan mo maglaro sa labas habang umuulan. Galit na galit na wika nito. Eh kasi naman, mapilit yung anak mo eh, nagwawala dito. Kita mo, nagbasag ba siya kahapon? Ayaw kasi talaga niyang tumigil eh. Wala akong naisip na solusyon kundi payagan siyang maglaro sa ulan. Rason pa ng babae kaya mas lalong uminit ang ulo ng lalaki kaya tumahimik na lamang siya. Alam niya naman yun sa kanyang sarili na mali siya. Pag ganun, maya maya nagiging okay din naman siya. Pinagsabihan niyo na lang sana na maglaro na lang kayo sa labas pag wala ng ulan, okay? Ano ba naman kayo? Lalo ka na, Sofia. Alam mo ang lahat ng ito, kakasabi ko lang sa'yo kahapon. Pasensya na. Nawala kasi talaga sa isip ko eh. Hindi na mauulit. Hinging paumanhin ng dalaga sa bayo mo ko. Pasensya na rin po sir. Hindi na po mauulit. Talagang hindi na to mauulit. Tanggal ka na sa trabaho. Napatingin si Sofia kay Dwight na hindi makapaniwala. Napaiyak naman si Manang Gilda at wala nang nagawa. Akmang aalis na sana si Dwight, subalit pinigilan siya ni Sofia. U huwag mo naman sana siyang tanggalan ng trabaho. Kasalanan ko naman eh, pinilit ko lang din siya. A ako na lang ang parusahan mo. Nauutal na saad ng dalaga, sabay beautiful eyes pa. Tiningnan ng lalaki ang muka ni Sofia at nagtagal sa labi nitong mamula-mula. Sige, ikaw ang sasalo ng parusa mo. Humanda ka sa akin. Banta nito sabay alis. Kaya napahinga siya ng maluwag para kay ng Gilda. At saka nanikip naman ang kanyang puso at the same time para sa kanyang sarili. Ihahanda na lang niya ang kanyang sarili para sa parusang ipapataw sa kanya mamaya. Kinatulugan ni Sofia ang pag-aalala tungkol sa parusa. Kaya bangag siyang nagluluto ng umagahan sa mag-ama. Paubos na rin ang stock nila sa mansyon kaya sasabihan ng dalaga si Dwight na mamalengke siya mamaya. Ah, uh, ma'am, pinapatawag ka po sa taas, ma'am. Sa kwarto po ni Madam Dulce. Tumango at nagpasalamat ang dalaga sa katulong. Sinabi din ito na hindi pa nakakakain ang mag-ama kaya balak niya na lamang na dalhan doon ang pagkain at doon na lamang sila mag-umagahan. Kumatok muna si Sofia bago pumasok. Nakangiting sumalubong si Dulce sa dalaga Good morning, Mama! Binati niya din ang bata N Nasaan ng daddy mo? May kinuha lang po sa opisina niya Alam mo po ba, Mama? Unang beses po itong natulog si Papa sa tabi ko Kahit naman po kasi may sakit ako nun Palagi pa rin po siyang busy Kaya sobrang saya ko po ngayon Masayang litanya nito habang nakangiti kaya Nginitian na lamang din niya ang bata. Nalulungkot man ang dalaga para kay Dulce ay hindi niya man pinakita dahil baka mawala pa sa mood at masira lamang lalo ang araw nito. Eh ikaw, okay ka na ba? Sa susunod ha, sumunod ka na lang muna sa sasabihin namin sa'yo. Pasensya ka na din sa nangyari kahapon. Masyado akong naging kampante. Hayaan mo sa susunod, magdodoble ingat tayo, ha? Tumango ang bata sabay humingi ng paumanhin kaya habang wala pa ang ama nito, ay nagkulitan muna sila. Hindi naman mahirap mahalin si Dulce. Makulit at mapilit ito ngunit masayahin pa rin. Siya ang kulay ng mansyon na yon. May mga gawi siya na katulad na katulad sa kanyang ama. Walang duda talaga. Alam niyo po ba, hindi pa po ako nakakapagmol o nakakapamalengke. Nag-wish po ako kay Santa Claus nung Christmas. Wala pa rin, ayaw pa rin po kasi ni Daddy eh. Marami daw pong bad guys sa labas na nananakit ng bata. Nakanguso nitong sungbong sa kanya. Kaya tinapos niya ang pagtitirintas ng buhok ni Dulce. Alam mo, pupunta ako ng mall at wet market mamaya. Saka magsha-shopping ako doon. Gusto ko din sanang bisitahin si... Natigilan si Sofia at bigla nitong naisip ang sinabi ni Dwight na huwag niyang banggitin tungkol sa pamilya nito. Bisitahin sino po? Inosenteng tanong ng batang babae. Ah, bibibisitahin ang alaga kong pusa. Pero nasa mabuting lagay na yon sa kaibigan ko. Halika na, ubusin mo na yung pagkain mo. Buti na lamang ay tumigil din itong magtanong ng magtanong sa kanya. Hindi pa din bumabalik si Dwight kaya naisipan ng dalaga na puntahan na lamang ito sa opisina at magpaalam na mamamalengke. Kumatok muna siya at wala namang sumasagot kaya binuksan niya. Halos masilaw sa araw na galing sa glass window si Sofia kaya napapikit siya. Unti-unti niyang nakita si Dwight na inaayos ang korbata nito. Sobrang gwapo ng lalaki at halos tumulo ang laway niya. Ah, uh, wala na kasing stocks sa fridge. Anong gusto ko sanang bumili din para sa sarili ko? Gano'n na rin pati, pwede bang masilayan din ng pamilya ko? Kahit hindi na nila ako makita. Naiilang na wika ng dalaga. Masyado na atang lumalawak ang imahinasyon niya at kung saan saan napupunta. Sumabay ka na lang sa akin. Ako na sanang bibili pero sige, ikaw na lang. Sumang-ayon ang babae at kinuha ang bag para maghintay na lang sa labas. Sa wakas sa loob ng isang linggo parang nakawala sa hawla ang atake ni Sofia. Parang nanibago pa ang mga mata ng babae sa labas. Epekto ng hindi niya paglabas. Nandito na tayo. Nagtataka si Sofia nang nasa SM sila ngayon. 'Di ba? Sabi ko wet market hindi mall. Kinunutan siya ng noo ng lalaki. Hindi ko alam kung saan eh. Diyan ka na lang. Diyan din naman kami palaging bumibili. Eh, ang mahal kaya dito. Halika, ipag-drive mo ako. Akong bahala sa direksyon. Walang nagawa ang lalaki nang magdesisyon na si Sofia. Oh, isda kayo dyan! Namis ng dalaga ang ganitong ingay. Nakagis na niya ang buhay na ito habang namamalengke siya, ay nasa likod lamang ng lalaki at nagmamasid sa kung saan-saan. Binalaan na ni Sofia si Dwight na magingat sa pickpocket kasi ang daming kaso dito sa palengke. Halos 30 minutong ginugol nila sa pagbili ng kailangang bilhin sa kusina sa personal na gamit ni Sofia. At para na din sa pasalubong kay Dulce. Kahit sa konting panahon lamang na magkakilala sila ni Dulce at Sofia, ay sobrang gaana ng kanilang nararamdaman sa isa't isa. O ba? Diba? mas nakatipid tayo. Pareho lang naman ng products. Tumangu-tangu naman ang lalaki. Sige, next time. Dito na lang tayo bumili. Habang nagmamaneho pa uwi sila Dwight, ay may biglang humarang sa harap nila. Kaya halos magkasubsub na si Sofia sa dashboard, buti na lamang ay may seatbelt siya. Ano ba naman yung taong yan? Overtake ng overtake. Nakakasagasa na. Reklamo ng dalaga pero napaawang ang bibig nito at napasigaw sa takot ng pinaulanan sila ng putok ng nag-overtake sa kanila. Napamura si Dwight sabay labas ng kanyang armas. Halos mahimatay si Sofia sa mga nasaksihan at napapikit na lang. Nagdasal ng mataimtim. Kunin mo ang cellphone ko dyan. Tawagan mo si Roger." Sabihin mo, Code Red. Utos ni Dwight kaya nanginginig na kinuha ni Sophia ang cellphone at denial ang number ni Roger. Ilang ring lamang at sumagot naman ito kaagad. Ah, Roger, sabi ni Dwight, Code Red daw. Sige, pupunta na kami dyan. Doon lang nag-sink in sa utak ni Sofia kung ano ang nangyayari sa paligid niya. Ah, mamamatay na ako, Diyos ko! Hindi pa ako nakakapag-Disneyland para ihilang inner child ko. Hindi pa ako nakakakita ng snow at virgin pa ako. Bakit kasi nangyayari to eh? Kasalanan mo to eh. Diyos ka po, mamamatay na tayo. Pag-iyak ni Sofia sa kurot kay Dwight. Habang si Dwight naman ay busy sa pakikipaglaban. Pwede bang tumahimik ka? Alam mo, hindi tayo mamamatay sa kamay nila undi sa bibig mo. Pwede bang tumahimik ka muna bago tayo mas maunang mategi dito sa bunganga mo. Umurong ang pagluha ng mga mata ni Sofia. Ah, uh, sige, okay. 'Yon ang isinagot niya at wala nang masabi. Nang nakita nila ang maraming rescue galing sa mga tauhan ni Dwight, ay tumakas din sila kalaunan. Oh, dahil tapos na. Dito mo na ako ratratin ng bunganga mo. Pagod na wika ng lalaki. Bakit kasi nangyayari to, eh? Sino ka ba talaga? May malaking atraso ka ba para pagbabarilin kanila? Buti na lamang bulletproof yung sasakyan mo. Napahilot ng ilong si Dwight sa sakit ng ulo galing kanina at saka sa bunganga ng babae. Isa akong mafia. Nangyayari ito dahil may mga taong gusto akong ibaba sa pwesto ko. At sa kasalarangan ng trabaho ko, kailangan mo talagang maging masama para mabuhay para din sa pamilya mo. Nakatulala naman sa kawalan si Sofia at hindi pa rin maproseso sa kanyang utak ang kanyang narinig. Pinabayaan naman siya ni Dwight na mag-isip-isip, pero ang panginginig ng kanyang kamay ay nandito pa rin. Sa sobrang takot nito kanina sa barilan. Hinawakan naman ito ng lalaki kaya may init na dumapo sa kanyang buong katawan. Hindi niya namalaya na hindi na nanginginig ang kanyang mga kamay at komportableng komportable pa nga sa kamay ng lalaki. Buong biyahe nitong hawak ang kamay ng dalaga. Mama, may pasalubong po ba ako? Excited na tanong ni Dulce. Tiningnan naman ang palihim ni Sofia si Dwight. Nakatingin lang ito sa kanyang anak. Alam kaya ni Dulce ang mga gawain ng kanyang ama? Kaya ba nakakulong dito ang bata ng halos buong buhay nito? Kaya pala ang higpit ng siguridad dito. Ayaw ni Dwight na may makapasok. Kaya pala ang una nitong iniisip agad ay kasama si Sofia sa mga kalaban niya at spy ito. Oo, meron ako dito mga candy. Dwight, pwede ba sa mga ganito si Dulce? May allergies ba siya sa mga pagkain? Umiling-iling naman ang lalaki at dali-daling nilantakan ni Dulce ang mikmik. Nakatingin lang siya sa maamo at magandang muka ng bata. Masyadong inosente para sa mundong ito. Bigla itong naubo kaya nataranta ang lahat. Dinaluhan agad ito ni Sofia. Oh, okay ka lang ba? Bakit naman kasi parang hindi ka pa pinapakain ng candy sa buong buhay mo. Napilaukan lang po ako, Mama. Masarap po siya. Paborito ko po itong mikmik. -mik. At saka, opo, Mama, ngayon lang po ako nakatikim ng ganito. Kasi last time po, mayaya ako na pinakain ako ng candy. Pampatulog daw po yun. Kinidnap ako kaya ayaw na ni Daddy na kumain ako ng candy. Kasi baka daw po maulit. Naawa naman ang babae sa bata kaya niyakap niya ito sabay tingin sa ama nitong unti-unti nang umalis. Niyakap naman siya ng bata pabalik. Ah, sandali lang Dulce ha. Maya-maya na tayo maglaro. Kakausapin ko muna ang daddy mo, okay? Umalis siya doon at sumunod naman kay Dwight. Malayo pa sa opisina ay naririnig na ni Sofia ang boses ng nag-uusap sa loob. May siwang kasi ang kwarto kaya maririnig mo talaga. Jude, naawa na ako sa anak ko. Hindi niya dapat ito nararanasan. Dapat masaya siya sa buhay niya dahil pata pa niya. Kasiyahan niya lang ang hinihiling ko. Bakit ba sobrang mahirap maging masaya? Boses iyon ni Dwight na may himig ng pait. Wala tayong magagawa. Ito ang ibinigay na buhay sa atin ng ating mga magulang. Sabi ko naman sa iyo, ibigay mo na lang sa akin ang posisyon mo sa organisasyon at mamuhay na lang kayo ng matiwasay ng anak mo. Nang sa ganun eh, ako na ang sasalo sa mga responsibilidad mo. Sagot naman ng kung sino. Uh, sir, pwede ko po ba kayong makausap? Sumagot naman itong na pwede siyang pumasok at unti-unti siyang sumulpot. Hello po, magandang hapon po. Bati ng dalaga sa kausap ni Dwight kanina. Masama ang tingin nito sa kanya na parang may sinira siyang plano. Sino ba to, Dwight? Ah, uh, siyang nadakip namin sa huling inkwentro namin sa Dos Marinos. Ano bang sadya mo dito, Sofia? Tiningnan naman ng babae ang panauhe na parang hinihintay na lumabas muna. Ah, uh, pwede ba kitang makausap na tayo lang? Kinausap muna ni Dwight ang kanyang kapatid na ang layo naman ng muka sa isa't isa. Kapatid mo ba talaga yun? Bakit ang layo ng muka niyo sa isa't isa? Hindi na nga napigilan ang kuryosidad ni Sofia. Adapted brother ko siya. Hindi ka naman siguro pumunta dito para itanong lang yun, ano? Sabihin mo na, marami pa akong dapat nagawin. Eto na nga, namiss ko kasi talaga yung nanay ko eh. Pwede bang makasama ko siya kahit isang araw lang? Kahit pasamahan mo pa ako sa bodyguard mo, okay lang. Please, malapit na kasi yung birthday ko eh. Baka naman. Baka lang kasi hindi mo alam. Nangasim naman ang muka ng lalaki. Sige, sige, makakaalis ka na. At saka nga pala. Naputo lang dapat nasasabihin ni Dwight nang biglang sumulpot ang malungkot at umiiyak na anak nitong si Dulce. Oh, alis ka, mama. Hindi ka na po ba Mag-iisa na naman po ba ako dito? Hindi mo po ba ako mahal? Pangit po ba ako? Pangit ba yung katawan ko? Kapalit-palit po ba ako? A ano ka ba, anak? Hindi, no? Then why are you leaving me? Abat din ramahan pa nga. sa Soberano ang peg. Tumingin naman si Sofia sa lalaki at humihingi ng tulong pero umiling lamang ito na parang wala na siyang magagawa. Kung ayaw ng anak niya, na umalis siya. Hindi pwede to sa isip ni Sofia. Ngayon pang pinapayagan na siya ni Dwight, subalit pahamak talaga itong anak niya. Eh, ano bang gusto mo, baby? Malambing na tanong ni Sofia. Sa ayaw at sa gusto mo po sasama po ako sa inyo kahit po saan. Wika nito sabay pamewang na parang pinangangaralan silang dalawa ni Dwight at Sofia. Napatampal naman sa noo si Sofia at tiningnan ang dalawang mag-ama. Ah, sir, pwede bang isama si Dulce? Tahimik na nagdasal ang babae na sana ay payagan siya na makalabas. Sige anak. Kunin mo na ang bag mo at sasama tayo sa mama mo. Para na rin makilala mo yung lola mo. Napaawang ang labi ng dalaga sa kanyang narinig. At talagang pinanindigan na nga ang pagiging co-parent nito. Masayang tumakbo naman si Dulce patungo sa kanyang kwarto. S Sir, baka kung anong isipin ni mama kung sasama kayo lalo na't alam na na virgin pa ako. Namula ang pisngi ng dalaga sa kanyang sinabi. Tinaasan naman siya ng kilay ng dalaga at halatang may lihim ng ngiti ito sa sinabi niya. Umili ka. Sasama kami o hindi ka nalang tutuloy. Ah, sige sir, halika na po kayo. Tayo na po. Yan nga po yung sabi ko. Halos maubos ang energy ni Sofia kay Dulce na turo dito at turo doon nang makalabas sila. Mama, bakit ang sikip ng lugar niyo? Pumasok ang limusin ni Dwight sa masikip na eskinita ng barangay nila. Nakikita ng dalaga ang paghanga sa mga tingin ng mga kabarangay at mga kapitbahay niya. Ah, ganun talaga Dulce, hindi kasi mayaman si mami mo eh. Tumango naman ang batang babae. Nakatingin pa rin sa paligid nito. Isang saglit lamang ay dumating na sila sa kanilang paroroonan. Malayo pa lamang ay nakikita na ni Sofia ang kanyang ina na kinakausap ang kumare nito. Nakadaster ito at naagaw ang atensyon nito sa sasakyan na kinalolooban niya. May lumabas na nakaputing uniform na babae sa munting bahay nila. Kinausap nito ng mama niya at nakita ng dalaga ang pagliwanag ng ekspresyon ng kanyang ina. Unang lumabas si Dwight para alalayan ang mag-ina. Niya raw. Naluluhang nakatingin si Sofia sa kanyang ina. Sobrang miss na miss na nito ang kanyang ina. Hindi niya inalintana ang mga tingin ng kapitbahay nila. Kahit noon ay sobrang hirap sa paghahanap buhay ang dalaga ay okay na okay lang sa kanya dahil para naman yon sa kanyang ina. Habang tinitignan ni Sofia ang kanyang ina, ay marami ang nagbago sa anyo nito. Mas lalo itong naging healthy. Dapat ay magpasalamat siya kay Dwight dahil kahit paano ay tinupad nito ang sinabi na siya na ang bahala sa kanyang ina. Mama! Pananabik na sigaw ni Sofia sabay takbo sa direksyon ng kanyang ina na naluluha na din habang nakatanaw sa kanya. Anak, miss na kita! Nagyakapan sila ng ilang sandali bago kumalas ang kanyang ina. Alam mo naman na hindi mo naman kailangan gawin yon. Sobra-sobra na sakripisyo mo para sa akin. Unahin mo naman ang sarili mo, anak. Baka hindi ka na makapag-asawa at magkaanak niyan. Biro nito sa tawa. Natigilan naman si Sofia sa baylingon sa kanila ni Dulce at White. Nakikipag-usap sa anak ng kapitbahay nila na si Bornok. Ah, mama, eto po yung amo ko si Dwight. Anak niya po si Dulce. Baby, halika dito, ipapakilala kita kay lola mo. Mas umawang ang bibig ng ina ni Sofia. Nahihiyang tumingin ang batang babae sa inang si Vilma. Hello po, Lola. Ako po si Dulce Bangkaya. Four years old po. Bigla ang niyakap ng bata ang babaeng si Vilma. Biglang lumambot naman ang ekspresyon ng ina ni Sofia. Ikinagagalak itang makilala apo. Sa wakas nakilala ko din kung sino ang kasama ni Sofia sa loob ng isang linggo. Salamat naman sa Diyos at nasa maayos na kalagayan at kasama ang anak ko. A ano bang gusto mong itawag ko sa'yo, Iha? Hinaplos-haplos ni Vilma ang buhok ng batang babae. Masayang ngumiti naman si Dulce sa matanda. Kahit baby na lang po, Napatawa naman ang lahat sa sinabi nito. Inaya ni Sofia ang lahat na pumasok sa loob ng bahay dahil masyado na silang nakakaagaw ng atensyon. Lumapit ang batang babae sa dalaga. Mama, may kaibigan na po ako, si Bornok po. Bibigyan ko po siya ng toys at foods sa car. Masayang balita nito. Hinalika naman ni Dwight ang noon ng kanyang anak. Masayang lalaki para sa kanyang anak dahil mula ng bata ito ay ni hindi nakasalamuhan ng kung sino mang bata. Ah, uh, ma? Nasaan po si ate? Malungkot na tiningnan ng ina niyang si Vilma ang dalaga. Ayun! Sumama sa kasintahan niyang hilaw dahil mas aangat daw ang buhay niya sa lalaki niya. Eh, hindi ko na napigilan dahil inatake ako ng sobrang ubo. Naawa naman si Sofia sa kanyang ina ni hindi ito inaalagaan ng kapatid niya. Mas umusbong ang galit ng babae sa kapatid nito. Salamat nga pala sa iyo, iho, sa ipinadala mong nurse, ha? Pag-iisipan ko pa rin yung alok mo. Kumunot naman ang noo ni Sofia. Anong alok? Walang anuman po. At saka, mas mapapanatag ang loob ng anak mo si Sofia kung nasa bahay ka po namin. Abat hindi niya naman ito alam mas lalong humahanga ang babae sa mga palihim na mga plano ng lalaking ito. Kahit noong una pa lamang nito nakita ay alam na kaagad ni Sofia na hindi lang ito basta pangamba sa kung ano, kundi pangamba na baka iba na ang nararamdaman niya para sa lalaki. Masayang nagkwentuhan sila. Nahihiya nga ang dalaga kay Dwight dahil halata namang gusto ni Vilma na magkamabutihan silang dalawa. Kaya kinabukasan ay halos maubos ang enerhiya ni Sofia sa batang babae. Sobrang likot at sobrang kulit nito. Mama, swimming na po kasi tayo! Hinilan nito ang dalaga kaya naman wala nang magawa si Sofia. Napapailing-iling naman si Dwight habang nakatanaw sa mag niya, kuno. Unang kita niya pa lamang sa babae ay may kakaiba na sa kanya. Hindi niya maipaliwanag kung ano ang kinaiba nito sa mga ibang babae na nakilala ng lalaki. Masaya doon si Dwight na sa wakas ay nakita niya din ang tunay na ng ngiti ng kanyang anak. Nangungulila ito sa kanyang ina. Hindi naman niya maibigay ang gusto nito dahil iniwan nga sila nito. Ni hindi sila mahal ng tunay na ina ni Dulce. Napabuntong hininga si Dwight at nakisabay siya sa kanyang mag-ina habang tumatagal ay nakikita ng lalaki ang tunay na kagandahang babae sa loob man at sa labas ni Sofia. Si Daddy, tingin ang tingin kay Mama. Malulusaw po si Mama niyan sa iyo eh. Tukso ng anak ni Dwight. Ah, uh, anong pinag-uusapan niyo? Sulpot naman ni Sofia sa harap nila kaya halos mapatalo na lamang si Dwight sa gulat. Si Daddy po kasi tinitig... Natakpan ni Dwight ang bunganga ng kanyang anak. Biglang bumilis at lumakas ang tibok ng puso niya na parang gusto nitong lumabas sa kanyang katawan. Uh, wala, ano, uh, nagugutom na kami. Naguguluhang nakatingin naman ang dalaga sa kanilang dalawa. Ah, uh, okay na ang pagkain, kain na tayo. Naalala naman ni Dwight ang karanasan niya sa pag-ibig. Unang pag-ibig niya ay ang ina ni Dulce. Sobrang nasaktan siya sa nangyari kaya sinabi niya sa kanyang sarili, hindi niya hahayaan na magmahal siya ulit. Ngunit parang mababali na naman ang sinabi niya. Kumakain silang nakakamay, sabay na kumukuha ng isang pork chop si Sophia at Dwight, kaya nagkatinginan silang dalawa. Sabay din na lumakas at bumili sang tibok ng puso ng dalawa. Namula pa nga ang pisngi nilang pareho. Daddy, bakit ka po namumula? Tanggal ang pagkaangas ng isang mafia. Panunokso ni Dulce sa ama nito kaya tumawa naman si Sofia sa biro nito. Sabay silip sa lalaki. nag out naman si Dwight sa sobrang kahihiyan at pamumula. Nakatulala at nakanganga si Dwight kay Sofia. Nakapulang bikini ito at nakikipaglaro sa dagat. Sobrang sexy at ganda nito. Kinabog pa ang dating kasintahan niya. Natapos ang araw na nakatanaw lang ang lalaki sa dalaga. Lihim naman siyang tinutokso ng kanyang anak. Daddy, tabi ka na po dito sa amin ni mama oo? Oh. Unti-unti namang lumapit ang lalaki sa kama. Malaki naman ang espasyo at kasya naman silang tatlo. Pinagitnaan nilang dalawa ang batang babae. Punong-puno naman ang saya ang puso ni Dulce alam nitong hindi niya tunay na ina si Sofia pero masaya ang bata na kahit hindi siya nito kaano-ano ay tinanggap pa rin siya nito hindi tulad ng kanyang ina na iniwan siya. Nakatulog ang mag-ama ng mahimbing. Habang sa kabilang dako naman ay si Sofia hindi pa rin dinadalaw ng antok. May bumabagabag sa kanyang isipan. Ewan ba niya at hindi niya maintindihan ang kanyang sariling damdamin? Tumayo siya at nagpunta sa veranda ng hotel ng resort nito. Ngayon niya lamang ito nararamdaman. Ang tunay na saya na walang iniisip na iba. Sadyang sarili niya lang. Noon kasi ay lagi na lamang ang ina niya ang inuuna niya. Kasi ay kailangan siya nito. Masaya ang dalaga at napasaya niya ang kanyang sarili. At ang isang batang babae. Masyado na siyang napamahal dito. At para na nitong tunay na anak. Napabuntong hininga si Sofia nang may biglang humawak sa kanyang bewang, kaya napabalikwa siya sa gulat. Si Dwight pala. Ano ba? Ginugulat mo naman ako eh. Paninisi niya sa lalaki. Ah, uh, pasensya na. Sobrang lalim kasi ng pagbuntong hininga at iniisip mo. Ano bang iniisip mo? Ikaw? Nagulat naman si Dwight sa sagot ni Sofia. Bakit naman ako ang Nasa isip mo, ano bang ginawa ko? Alam mo kasi, ginugulo mo rin ang isip ko. Ewan ko ba kung bakit ganito? Hindi ko naman maikakaila na pogi ka. Mabuti kang ama kay Dulce. Pero maganda din naman ako. Maraming may gusto sa akin sa amin. Pero alam mo ba, ngayon ko lang ito naramdaman? Naalala ko, sabi ng mama na, pag lumakas ang tibok ng puso mo sa isang tao, namumula ka kung tinitingnan ka na parang may paru-paru sa tiyan mo baka raw pag-ibig na yun. At naranasan ko ang lahat ng yun kung malapit ka sa akin. Nagugulo mo ang isip ko. At, Diyos ko, mababaliw na yata ako sa kakaisip nito eh. Sinabunutan ni Sofia ang kanyang sarili sa sobrang frustration. Pinigilan naman ito ni Dwight. Tiningnan niya ito sa mga mata. Ayan na naman ang parang mga paru-paro sa kanyang tiyan. Ganyan din naman ang ginagawa mo sa akin simula pa nitong unang pagkikita natin. Pareho pala tayo ng nararamdaman, ano? Hindi ko rin alam kung anong gagawin ko rito. Namomroblemang nakatanaw lang sila sa kalmadong dagat. Gu gusto mo din pala ako? Walang hiyang tumango ang lalaki sa tanong ng dalaga. Namumulaman sa kilig ang babae na parang gusto na nitong sumigaw sa kiliti sa tiyan niya ay pinigilan na lang niya. Buti na lamang at gabi na, hindi ito makikita ni Dwight. Bakit di mo ko nigawan? Nilingon niya ang lalaki. Hindi ko alam. Siguro ganito ang epekto ng ginagawa ng ina ni Dulce. Ano bang ginawa niya sa'yo? Iniwan niya kami ng anak niya sa harap ng altar. Tinawagan lang ako para sabihin na ginawa lamang niya yon dahil inutusan siya. Sobrang nasaktan ako, lalo na para sa anak ko. Iniisip ko kung ano ba ang mali sa amin. Nalungkot naman si sofia para kay Dwight. Niyakap ng dalaga ang lalaki. Wala namang mali sa'yo. Siya ang may mali. Swerte nga siya eh. Meron siyang anak na maganda at makulit. At ikaw naman, napakagwapo mo, mayaman at mahal mo siya, hindi ba? Paano mo namang nasabi na... Mahal ko pa rin siya. Siyempre, hindi pa open ang puso mo para sa darating na gusto mong magmahal sa'yo. Nakamove on ka na ba? Oo naman, nakamove on ako. Yun nga lang masyadong masakit ang ginawa niya. Matapang na nakatingin si Dwight sa mga mata ng dalaga. Pero ewan ko ba, masyado akong komportable kausapin ka tungkol dito. Parang may bumubulong sa akin ah mapagkakatiwalaan kita. Hindi mo naman siguro ako tatry do rin, hindi ba? Napakunot naman ang noo ni Sofia. O, oo naman. Biglang kinabig ng lalaki ang dalaga para halikan. Napapikit naman sila habang magkalapit ang kanilang matatamis na labi. Daddy, Mama, bakit mo po kinakain ng lips ni Daddy? parang bumalik sa ulirat ni Sofia sabay ayos ng kanyang sarili. Namumulang tiningnan ng babae ang lalaki. Si Dwight naman ay maang na nakatingin sa kanya. Parang masaya ito na nahahot seat ang babae. Uh, wala baby. Nananaginip ka pa ata. Halika, yayakapin na lang kita para makatulog ka ulit. Napakamot naman sa ulo si Dulce. Sabay yakap kay Sofia na masama ang tingin sa kanya ginisihan na lamang niya ito. Mas lalo pang naasar ang babae sabay pakita ng kamao niya kaya tinawanan niya na lamang ito at tumabi para yakapin silang dalawa at makatulog na rin. Sa buong isang linggo ay naging masaya at kontento sila sa kanilang bakasyon. Ngayon lang ulit nakaramdam ng ganito si Dulce at Dwight. Masyado yata nitong in-isolate ang sarili sa lungkot at pagluloksa. Pinapangako talaga ng lalaki na pagka-uwi ng pagka-uwi nila ay ipapasa na ni Dwight ang posesyon niya bilang leader sa organisasyon ng kanilang mga kanununuan sa kanyang half-brother. At mamumuhay siya kasama ang dalawang babaeng naging malapit sa kanya. Napag-isipan niya na willing na siyang sumugal para sa lahat. Alam niyang magiging masaya siya kasama sila. Liligawan niya si Sofia alam niyang hindi lang ito basta pagkagusto. Mahal na talaga yata niya habang iniisip ni Dwight ang babae ay namumula ang pisngi niya sa kilig. Sobra naman yata iyon. Nawala ang ngiti at saya sa muka ni Dwight nang makita kung sino ang kaharap niya ngayon. Kauuwi lang nila at ito na nga ang bumungan sa kanya. Surprise! Did you guys miss me? Galak na wika nito sabay open arms na parang tatakbo si Dulce at Dwight para hagkan siya. Paanong nakapasok ka dito? Pinapasok nila ako kasi kilala naman nila ako and beside, I came here with your brother to meet you guys. I miss you. Lalong-lalo na anak natin. Are you guys not glad that I'm actually here? Parang binubuhusan ng sandamakmak na yelo sa buong katawan si Sofia sa kanyang narinig. Well, it's the opposite reaction, Myra. You are not welcome here. And Dulce doesn't need you as her mother. Hasik ni Dwight at pilit lang nitong pinapakalma ang boses dahil nandito sa harap niya kanyang anak. Doon na siya nilingo ng babae at nawala naman ang ngiti nito. Bakit mo naman ako ipinagpalit sa babaeng to? Ito ba ang ipinalit mo sa akin para sa anak natin? My God, Dwight, my honey, you don't have a good taste in women. You haven't changed a little bit. Nag-init naman ang ulo ni Sofia sa kanyang narinig. Ito din ba yung ex mo, Dwight? Ito yung nang iwan sa'yo sa ere, sa kasal nyo? At ina ni Dulce na hindi naman nagpakaina? Diyos ko, wala ka nga pala talagang taste noon, Dwight, ano? Buti na lang natauhan ka na as I've said last time, she's not worth it. Doon mas lalong dumilim at tumalim ang tingin ng babae sa dalaga. Aba, baka pagsalita ka? Bakit? Ano bang ambag mo ha? As if nanay-nanayan ka lang naman ang anak ko. You hear that, baby? She's not your real mother. I am your real mother. Oh, I miss you, baby. Come on. Come here. I know she's not my real mother. Doon napatameme si Dwight at Sophia. Oh, you're really my daughter. Come to mommy. But I also know how terrible you are as a person. And to know that you're my real mother does not do a thing. You're nothing but a stranger to me. I would rather choose Mama Sophie than you. Doon nabigla ang lahat sa sinabi ng bata. You didn't just hurt me, you also hurt daddy. And that's what made you my enemy. Sigaw nito, sa yakap kay Sofia. May dumaan namang sakit sa mata ni Myra, pero pilit nitong nilalabanan at nagpapakatatag. Yes, baby. I am your mother and you are my real daughter. But sorry, honey, I have to take you You are under my custody now. Pumagit na na si Dwight. You can't take her away from us. Ang kapal naman ng mukha mo. Sigaw nito sa babae. Actually Dwight, honey, I can. She's still not seven. And if we will let the court judge, I will still want her custody as her guardian. I can't let my daughter see how monster you are in your world. You're putting my daughter's life at risk. Uh, boss, may nakapasok daw sa base natin. Aligagang wika ng isa sa mga tauhan ni Dwight. na Naalarma naman sila kaya iniwana nilang tatlo doon sa labas, si Myra. Sa ayaw at sa gusto nyo, kukunin ko ang anak ko. Sigaw ni Myra sabay hila sa batang babaeng umiiyak. Parang nandilim ang paningin ni Sofia sa nangyari at itinulak si Myra hindi sobrang lakas pero okay na para maalis ang kamay nito kay Dulce. O oh, ba't lakas talaga ng apog mong babae ka? Sito, kunin mo muna dito si Dulce at ihatid mo sa kwarto niya. Utos ni Sofia at inangat nito ang kanyang kwelyo na parang naghahamon ng away. Sige, dahil wala na sila dito, tayo naman ang magtutuos. Kanina ka pa eh. Sinugod siya ni Myra ng isang malakas na sipa na siyang ikinatalsik ni Sofia. Bumawi naman ang dalaga sa suntok sa Chan at sabay sa bunot pa dito. Halos limang minuto silang nag-aaway doon nang may biglang pumutok sa kung saan. Halos takasan ng bait si Sofia sa kanyang narinig. Nakipagtulakan pa ang dalaga kay Myra, papasok sa mansyon. Sinabi ko naman sa iyo, Dwight eh. Ipasa mo na sa akin ang posisyon mo sa organisasyon at mamuhay kayo ng pamangkin ko ng tahimik. Lalo ng babaeng yan na mukhang mahal mo pa. Ang alam ko kasi, sumama sa ating kalaban ng atin yan. Actually, Jude, iniisip ko din yan. But lately I realize, marami na ang nawala sa organisasyon ko. At marami din ang lead sa inside job. So ito ang ibig sabihin na merong tridor sa grupo ko. Biglang namutla ang lalaking si Jude. Si Dwight at si Sophia lamang ata ang nakapansin nito. Eh, eh dakpin mo? Balik tapang ni Jude sa tingin ng makahulugan kay Myra. Napangisi naman si Dwight na nakipagtitigang reaksyon sa kapatid niya. Actually, adopted brother niya. Ibibigay ko ang organisasyon sa iyo. Pinal na saad ng lalaki umalpas ang maligayang ngiti sa labi ni Jude sa kanyang narinig. Sabi ko sa'yo bro, ako lang ang mapagkakatiwalaan mo. Puti naman at naisip mong ipasa sa akin ang organisasyon. Alam mo naman na kaya kong pamunuan ito. Salamat sa tiwala mo, bro. Madramang wika ng binata sabay lapit kay Dwight. Pero dapat sagutin mo muna ang tanong ko. Naging attentive si Jude sa sasabihin ni Dwight. Nagkatitigan ng dalaga at si Dwight. Lihim silang napangiti at umayon sa kanila ang plano nila. Isa sa mga tauhan mo ang nagnakaw ng dokumento sa opisina ko sa headquarters. Isa sa mga tauhan mo din ang nagnakaw ng malaking pera sa akin. At isa rin sa mga tauhan mo ang nagpasabog ng headquarters ko sa Visayas. Ngayon akala mo ba talaga na ibibigay ko sa iyo ang organisasyon? lalo na't alam ko din na ikaw ang umahas kay Myra. Ang akala ko, bulag o bigi ako para hindi isipin na may plano kayong dalawa. Sa katunayan, ay expected na may mangyayaring ganito. Sa konting acting namin sa labas, sa headquarters na pagsabog, at akala mo din ba na madali mo akong mauuto? Napaatras si Jude at Myra kay Sofia at Dwight habang nasa bakasyon kami, napag-usapan namin ang dapat gawin sa mga traidor. At saka alam ko din na ang ama mo ang nagutos na ipapatay si Papa. Dos Marianos, ha? Kagaling mong hinayupa ka. Biglang sinuntok ni Dwight sa mukha si Jude na hindi nakailag sa sobrang gulat at sindak sa nangyari. Planado ang lahat ng ito. Hinihintay lang talaga namin na kagatin niyo ang bait namin at hindi nga ako nagkamali. Gahaman kayo! Magkalaba naman si Sofia at Myra. Kapwa hinihingal sa suntukan at sabunutan. wag kayong mag-alala. Nasa labas na ang susundo sa inyo. May umawat sa kanila at kinaladkad na palabas si Myra at Jude. Hindi pa tayo tapos, Dwight. May araw ka din, lalo na yung babaeng kasakasama mo. May araw din kayo, pagbabayaran niyo tong dalawa. Kahit magkano pa, babayaran namin. Ungas naman ni Sofia sabay ales ng kanyang pawis sa noo. Kukunin ko din ang anak ko sa'yo, Dwight. Maghintay ka lang. Susugod ba sana si Sofia para sa bunutan ng babae pero inawat na siya ni Dwight at pinakalma. Maraming salamat, Sophia. Kung hindi dahil sa heads up mo tungkol sa maitim na motibo ni Jude, baka nasa kanya na ang posisyon ko. Isang gabi habang nasa beach sila, ay kinausap ni Sophia si Dwight tungkol sa narinig niya na usapan nila ni Jude. Kung bakit parang ang fishy niya magsalita, doon nila inisip kung ano ang gagawin para matrigger kung sino ang traidor sa paligid niya magat nga sila sa patibong na nagkakagulo na ang organisasyon, ngunit palabas lamang naman yon. Biglang tumunog ang telepono ni Sofia. Unknown number iyon. Sofia! Si Mama! Natatarantang boses ng ate Wendy niya. Anong nangyari kay Mama? May kutob si Sofia na may nangyaring masama sa kanyang ina kinuha ng hindi kilalang armado ang inay. Hysterical na wika nito at naririnig ng dalaga na nagkakagulo na nga sa bahay nila. Ang sabi nila, pumunta ka daw dito sa address na to. Kung hindi daw ay sasakta nila si nanay. Hindi ko kayang mawala siya. Wala nang magsisilbi sa akin. Uminit ang ulo ni Sofia sa kanyang narinig. Hanggang sa ganitong sitwasyon ba naman, yan pa din ang iniisip mo ate? Nasa na sa panganib ng buhay ng ina natin, oh. Wala ka talagang puso. Alam mo ikaw, ang dami mong kuda. Pumunta ka na lang sa address na isisend ko sa'yo. At ang sabi pa nila, kung ayaw mo daw na masaktan si nanay, huwag ka daw magdala ng kung sino man. Ikaw lang at ang vault sa mansion daw ni Dwight Jad. Doon mas lumakas ang kotob ni Sofia? Nakamasid naman si Dwight at nakikinig. Parang sa tingin nila ay alam na agad nila ang mangyayari at nangyayari. Sumenyas ang lalaki na patuloy lang daw. Ah, sige, basta wag lang nilang sasaktan si nanay. Pag-aarte ng dalaga, binabaan agad ni Sofia ang nakataatandang kapatid. Alam mo kahit kailan talaga, hindi magaling na artista tong si ate. Kahit noong nag-o-audition para sa TV show, hindi man lang nakapasok. Masyadong obvious? Halika na. Preparado na ang lahat. Alam ko naman na ito talaga ang habol nila eh. Kayamanan. Koneksyon at posesyon. Meron na ako ditong nakahandang replika ng family vault namin. Tumango naman si Sofia sa baypunta nila sa opisina nito. Doon nila pang uusapan ang dapat at hindi nila dapat gawin. Pagkatapos talaga ng mga ganito, iyong-iyo na ako. Pangatlo na ni Dwight sa dalaga, kaya halos namula na naman na parang kamatis ang babae. Dumating sila sa isang casino place at marami ang nagsusugal doon. At parang pamilyar nga ang lugar sa isip ni Sofia. Wala siyang kasama at ito ang plano nila ni Dwight. Pagmamasdan niya ang paligid at alam din naman ni Sofia na nandyan lang sa gilid si Dwight. Nakaabang sa papalapit na panganib. Biglang hinila ng kung sino man si Sofia, papunta sa isang kwarto. Si Wendy. Nakatingin sa vault na hawak niya. Kamukhang kamukha talaga ng replikang ito ang family vault nila ni Dwight. Walang kaduda-duda na hindi nila napapansin iyon. Nakakaawa man ay nagalit din ang babae sa kapatid nila. Masyado na itong nasisilaw sa pera at koneksyon. Ito ba ang narrating niya? Nasaan si nanay? Tanong ni Sofia kay Wendy. Nasa taas. Kailangan na kailangan ka na doon. Aligagang wika din ito. Napataas naman ang kilay ang dalaga sa sinabi nito. Ang pangit talaga ng acting skills ng ate niya. Hindi ka pa ni paniwala. Teka, bakit parang mas nauna ka pa dito Diba ang usapan? Ako ang mauuna. At saka bakit parang hindi ka naman ata mas natatakot na kinidnap si nanay? Doon na siya nilingon ni Wendy, sabay ngisi nito. Alam mo ikaw, ang talino mo talaga kapatid. Inaagaw nito ang volt sa kanyang kamay. Ngunit para sa pagmamahal mo sa inay mo na yan, ay nagiging tanga ka rin pala. May mga lalaking sumulpot sa kung saan at kinaladkad si Sofia sa ibang daan. Wendy, ano to? Wala ka talagang puso. Itinulak siya ng isang lalaki sa isang itim na kwarto at bumunga doon ang ina niyang umiiyak sa nakatalikod na lalaki. Oh, here comes the hero. I miss you, iha. Nasindak si Sofia sa boses na yon. Kilalang kilala niya ito kaya pala sobrang pamilyar ang lugar nito dahil dito siya lagi dinadala ng ama-amahan niya. Tay, gulat na sigaw ni Sofia. Hindi mo siya tatay at hindi hindi mo siya magiging tatay. Ambisyosa ka kahit kailan. Oh, yan, kainin mo yan, ina mo. Magsama kayo. Tinulak nito si Aling Vilma sa direksyon ng dalaga. At salamat nga pala dito sa paghatid mo sa vault, ha. Masyado ka talaga atang binabahal ng lalaki yun para ipagkatiwala sa iyo to. Pero yun nga lang, ang dapat mangyari ay mangyayari talaga. Rodolfo, huwag mong idamay ang anak ko dito. Sigaw ni Nanay Vilma. Idadamay ko talaga siya, darling. Kailangan eh. Trabaho lang. Biglang nagkaroon ng putukan sa labas kaya't sumugod na si Sofia ng atake. Pumasok din naman kaagad si Dwight para saklulohan si Sofia. Traidor ka, Sofia! Traidor! Sigaw ni Wendy sa kanya, sabay atake ng sunto kay Sofia. Abat ah, nagsalita ang hindi traidor sa ina at kapatid mo? Kami nga kaya mong ipagpalit eh. Ilang suntok din ang natanggap ng dalaga bago nakabawi napalibutan na sila ng tauhan ni Dwight. Mas marami kasi silang dinala dito. Sige, lumapit kayo at ipuputo ko ito sa bungo ng babaeng ito. Sigaw ni Rodolfo. Nagmamakaawa ang tingin ng ina ni Sofia na habang tumutulo ang mga luha. Pa, hindi ka saliyan sa pinag-usapan natin. Ang sabi mo haalis lang tayo ng ibang bansa pag nakuha na natin tong vault. Gulat ding sambit Wendy. Anak, wala na akong magagawa. Ubus na ang mga tauhan at ang kapatid mong si Jude nasa kulungan na rin. Ano nga ba ang dapat nating gawin? Mas lalong nagulat si Dwight at Sofia sa kanyang narinig. Abat mas lalo atang gumugulo ang mga pangyayari. Bago pa pinotok ni Rodolfo ang baril, ay naunahan na siya ng kung sino man na barilin siya sa braso kung saan hawak niya ang baril. Galing sa bintana ang gumawa nito. Tumakbo naman si Sofia sa kanyang ina at niyakap ito. Nahimatay ito sa sobrang nararamdaman. Itinakbo naman ni Wendy ang ama nito bago sila nadakip ng pulis. Lumipas ang isa't kalahating taon, nakatingin si Sofia sa isang lapida habang umiiyak. Miss na miss na po kita. Pagkatapos kasi ng nang nangyaring iyon ay naging okay naman siya. Ikinasal pa nga si Dwight at Sophia noon, ngunit ilang linggo lang pagkatapos noon ay nalaman na nitong bumigay ang kanyang kidney. At akala nga nila ay okay na, pero hindi pa pala. Kaya sobrang lungkot ng naging hani mo nilang dalawa. May bago ka naman pong apo. Tinupad ko po ang pangako ko sa iyo ma, na magiging masaya ako. Ang sarap palang maging isang ina. Maraming salamat mama sa lahat-lahat. Bantayan mo kaming lahat. Niyakap ni Sofia ang kanyang asawa. Sumunod naman si Dulce na nakangiti kay Sofia. Lola Pretty, we will make mama happy for you so that you can be at peace there. I love you po. Malamig at malambing na litanya ng batang babae. Nakangiti lang si Sofia. Medyo malaki na ang umbok nito. Bumisita lamang sila sa sementeryo dahil death anniversary ng ina ng babae. I love you, hon. Alam kong masaya si mama para sa atin. Malambing na wika ni Dwight sa bayhaplos sa umbok nito. Akalain mo nga naman, iba talaga ang tadhana. Si Jude, Myra, Rodolfo at Wendy ay nasa kulungan na rin. Ang alam lang ni Sofia ay labas na daw si Wendy dahil may parola na ito. May balak din itong ituloy ang pagja-Japan. Masaya daw ito para kay Sofia at noong isang linggo lang ay kinausap siya nito at humingi ng kapatawaran. Ayaw naman sana ni Dwight pero ayaw niya namang hindian ang buntis. Naniniwala kasi ito sa kasabihang, A happy wife, a happy life. At totoo naman yun. Sabi nga sa movie na Rewind. Sadyang pinagtagpo ang landas nila Dwight at Myra para maging silbing aral sa isa't isa. At sa tamang panahon, doon mo makikita ang para sa iyo. Worth it din naman ang mga naging sakripisyo at pagmamahal na inilaan ni Dwight para lang kay Sofia. God has really a better plan for them. At dito na nga nagtatapos ang kanilang kwerto. Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo Ano ba to? Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko Baliw sa iyo, oh oh Kaya lagi nang gaaba Para ika'y masuliwa pa